Hello guys! Welcome back to our YouTube channel. Leticia lang ang peg. Ayan. Dumating na yung mga bayong na galing kay Wowa Emmy. So, ang gagawin natin, itatry natin siyang lagyan ng kulay gamit ang ating poster paint. Kasi, ang theme ng binyag at birthday ng baby ko ay pink at purple. So, lalagyan natin siya ng pink muna dyan. Try natin. Tapos, papakita ko sa inyo kung ano ang kalalabasan. And may mga ribbons din tayo dito. Try lang natin mag-experiment kung ano ang kalalabasan nito. Sige. Later, balikan ko kayo. Day 2, guys! Say hi! Busy sila mga kaibigan. Busy sila sa pagpintura ng bayong na dilaw. Bayong na pandan pala ni Ate Emmy. Ate Emmy Dora. Thank you po sa bayong. 2,000 years later.